Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Bernadette Maria Ramos and my vlog for today is about human heart nature. And I'm gonna unbox one of their new products, which is Sensitive Gel Toothpaste. And I will give my feedback too, so please stay tuned, watch my full video, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thanks! Hi guys! So, quick information po tayo about this human heart nature sensitive gel toothpaste. Bago natin siya subukan. So, as per the box information here, this sensitive gel toothpaste is triclosan free, SLS free, peroxide free, or in the other words, wala siyang harmful chemicals that might affect our immune system. So, kaya sabi ko, gusto ko rin itong subukan. Bukod sa dati na natin ginagamit ay yung Human Heart Nature na gel toothpaste. Ayan, paubos na nga. Gusto ko siya mapag-compare yung effect niya at the same time yung taste niya. Kung gaano siya ka-mild and ka-fresh after gamitin. Ganon. So, let's unbox this one first para makita natin yung inside niya. Tadaan! Yan. So, yan. Bago ko siya subukan. At inamoy ko na rin talaga. Hindi na ako makapag-antay. Ayan. So, pinag-compare ko ngayon kung ano yung mas strong yung pagdating sa mint scent. Higit na mas mas malakas or mas mataas yung menthol scent nito compare dito. Yun nga, sabi naman din kasi dito mild mint siya. So let's try this one na. Yan, nag-ready na rin po ako ng toothbrush ko and toothpaste. Yan. Tignan natin kung after a week or time goes by isang ginagamit namin, if it's really eases tooth sensitivity nga ba, and gently remove stain, and sabi rin sa information ito, it helps rebuild enamel and prevent cavities with fluoride, naturally freshens breath but with mint, and most importantly, it's no harmful chemicals. So yan, so switch na kayo sa Human Heart Nature. Kung ayaw po yun yung mga any harmful chemicals, yan, switch na po tayo. So, yun na. Hindi tayo makapagantay talaga. Itatry ko na po. So, yan na po. Itatry na po natin. Yan. So, same as gel toothpaste sila na color blue. Yan. Medyo mas white yung itsura niya compare pala sa gel toothpaste na blue na medyo yung kulay niya is parang malapit, may pagka-transparent. Ito medyo mas makapal yung texture niya, tsaka hindi siya kalapit ng kulay na transparent na gel toothpaste ng Human Heart Nature. So ito, sige, subukan ko na po. Hi guys! So, yun na nga po. Nasubukan na po natin itong Human Heart Nature Sensitive Gel Toothpaste. And, magbibigay na po ako ng aking personal review, feedback for this product. New product of Human Heart Nature. And, by the way po pala, nabasa ko rin dito sa direction to use na pwede rin pala siyang gamitin ng mga anak natin. So, ito yung amount ng paggagamitin ng ating child. Ayan, pakita ko sa video. Yan yung amount, pea-size, child's use, and for adults use, ganyan kadami. Yan. Yan. And syempre, mahalaga pa rin na magpa-check that tayo sa ating mga
dentista. Pa-check natin yung mga anak sa dentista para malaman din natin kung ano yung mga suggested po nila. And gawin nating habit din yung pagbabasa ng mga ingredients, details ng ginagamit natin na bawat produkto. Yan. So, yun. And, based naman sa review ko, feedback ko dito sa toothpaste na ito, ayun nga, nabanggit ko kanina na ginagamit namin before is itong blue na gel toothpaste. So, kung i-compare sa kanya, yung itsura ng paste, more white ito compare sa color. May pagka-transparent na kasi yung kulay ng paste na to. And sa lasa, more menthol ito compare dito. Talagang pag ginamit mo siya, malalasahan mo na mild talaga yung ingredient na nilagay dito. At the same time, kahit mild siya, yung effect after is andun pa rin yung freshness, kumbaga. Tapos, nung ni-rinse ko na siya, nag-gargle na ako ng water. Naramdaman ko agad yung effectiveness niya. Parang na-address niya agad yung pangingilo. Kasi before, pagka nagtututbrush ako, may mga times, lalo na kung mag-gargle ako or inom ako ng malamig na tubig, naramdam ko agad yung ngilo sa ngipin ko. Ganon. So, dito, wala akong naramdaman na pangingilo after ko i-rinse or gargle yung after ko mag-brush ng teeth ko. So, yun. So, for this one, happy ako dito. So, siguro after nito, ito na yung mga orderin namin next. Lalo na sa amin dalawa ng daughter ko. Kasi mga sensitive yung aming teeth. So, may ganun talaga na kahit sa mga food na kinakain natin, iniinom natin, may mga times na mangingilipin natin. So, para ma-address to, yun, i-recommend kong gamitin yung itong Sensitive Gel Toothpaste by Human Heart Nature. Yan. Highly recommended, guys. Happy po ako dito. Hi guys, thank you for watching my video, and for more updates, more videos, don't forget to subscribe my YouTube channel. I'm Bernadette Marie Ramos. I'm a user and a dealer also of Human Heart Nature. So what are you waiting for, guys? Switch na kayo sa all-natural ingredients Human Heart Nature. For more information about the product, for orders, check out the links and contact information on the description below. And so, keep safe guys. Ingat. God bless. Bye!